ng kalokohan. Magandang araw mga kagagers, at ito ang pulso ng kalokohan. At nandito ako ngayon sa San Juan National High School upang aking pulsuhan ng mga estudyante dito. Tara! Ito nakakangkatibit sa? Buwan naman ang Nya ti hugis na jipit sa nubuo pa lang. buong. Yung nagtimbuhal. Apay nga tayo jibak sa square. Anong? Punta nga circle man. Pero di ba circle deji ko ah? Circle deji, di dapat ko circle. Anong? Circle deji pizza di ba? Dapat circle nga box na ilang pangikabilan da ko ma. Apay nga rod nga ko ah, hanggang anda sinurot deji circle nga box. Siguro kahit lang nga ako ng unique. unique. Kabilang da square. Yung mga nang sunga tamat ti pagmayatan na tano ko. Di nga tano di space na ko na side na lang ako. Ano ka ngamin kasi circle na lang ko baka madalaan. Balindabe nga ko di ba DJ? Orange circle ka mag na balindabe ilaw-lawa or what? Paano siya ti ko masurot niya ti kaya mga pagyanan ng square one na circle? Siguro circle. Nakakatipidsan. Iti hugis na jipitsan na buo. Apay nga yung kabil tibag si pizza square. Sukaya. Hindi mo apay na ta. Awan. Awan. Awan na idiyak na apay. Awan na idea na apay nga. Ngayon na siya ako mati masurot niya ti kaya mga pagyanan. Square one no circle. Circle. Apay. Ano kapada na? Kapada da. Shape. Hindi shape. Circle. Yang pizza. Macaroni. Ay, double cheese. Inyo gis na pizza no ang pinikatan. Circle na lang. Kay apay nga tanga no i-deliver the veggie no san ka kabil da kanya yung kay ko. Square box na apay nga circle. Ano man ang gawin box di pagkabilan na. Di ba circle veggie pizza? Apay nga tanga ikabil da square box. Teka, Di ba dapat circle box na lang ko ma? one man lang. Mapay na ta. Ano man lang? Ikaw wala. Awan idea. Kasi iti masurot niya tigay mga pinikabilan. Circle na lang. Circle. Top no? Agpadpada da. Agpadpada dati. Hugis manong. Hi, you are watching Gago Clock. Hi, you are watching Gago Clock. Hi, you are watching Gadoklak. Hi, you're watching Gag O'Clock. You're watching Gago Clock. You're watching Gag O'Clock. Hi, you are watching Gadoklak. At ayan mga kagagers, atin na napulsuhan ang mga estudyante ng San Juan National High School. Hanggang sa susunod, dito lang sa Pulso ng Kalokohan.